Hi everyone! It's me, Michelle, and welcome to my channel. For today's video, meron po akong isang product na gustong i-review at gusto ko nang ipakita sa inyo. Ito ay aking first time. So, first time ko siyang i-apply para makita ninyo kung ano ba yung effect ng product na ito. Anyway, lagi ko siya nakikita na sa mga ibang vloggers. Nakita ko na rin siya sa mga beauty. Kadalasan sa mga beauty vloggers kasi this product is for the beauty vloggers. Hindi naman tayo beauty vloggers. Ayun. So, gusto ko lang i-try kung totoo ba yung mga reviews nila na nakikita ko sa mga channel nila. So, yun. So, gusto nating i-try. At huwag na nating patagalin pa dahil gusto ko na rin malaman ninyo kung ano to. So, i-reveal natin kung ano ba yung product na ito. Charan! So, kung hindi nyo masyadong nakikita, ayan. This one is the carrot lotion. Ayan, carrot lotion siya. So, ito ay product ni GT Express. Chos. Ayan, GT Nature's Way to Beautiful Skin. Ayan, so carrot lotion. This lotion is 4-in-1. 4-in-1 lotion. Anti-aging formula. So, bagay na bagay sa atin to, lalo na yung mga masyadong conscious sa sarili. Kasi syempre, hindi naman natin talaga maiiwasan na darating tayo sa, alam mo yon, na nagkakaedad tayo, nagkakaroon tayo ng conscious sa sarili natin, sa skin natin, sa kung ano sa katawan natin. Natural na natural yun sa mga tao, lalo na sa mga kababaihan. Okay? So, yun. So, ang 4-in-1 nito ay ang whitening, moisturizing, body concealer, and sunblock. Kasi meron siyang 60 SPF. Wow! Ang laki. Ang taas ng SPF niya or sa ano na protection nito. So guys, ito, hindi lang siya basta lotion para paputiin tayo, ito din siya sa mga nagpro-protect sa atin sa sun. Ayan. So, ang gusto kong malaman ngayon, kasi ang sabi nga nila dito ay, instant white lotion to. Ito ay sinasabi nila na instant white lotion. So, I want to try if it is instant white lotion. Alam naman natin na gusto natin yung mga instant. gusto natin yung mga instant. Ayun. So, try natin kung gagana sa skin ni Michelle. Na-try natin, ha? Kung ito ba ay papuputiin ba tayo nito, alam naman natin na hindi tayo kaputian. So, tatry lang naman natin dito kung gagana ito. Si aling carrot lotion sa skin natin. So, wag nating patatagalin pa. Let's apply this. Okay? Wait. I'm gonna open this one. Oh. At ang color niya, guys, is orange. Ayan, orange. Lagyan natin sa kamay. Rani siya. Rani. It's a Rani. Okay? So, suskis natin ka na. Makikita nyo guys, ayan, diba? Ayan. Yan, makita nyo muna yung the before. So, saan natin ina-apply ngayon? Dito natin i-apply sa kabilang ko. Apply natin. Bakit ko nga pala nilagay dito sa kabilang kamay ko? Hindi naman ako mag-apply sa kabila. Isa lang. Kasi i-compare natin kung totoo nga ba ito si lotion, carrot lotion. Kung papaputiin ba tayo nito ng instant. Oh! What? Pang thumbnail. Tingnan nyo, guys. Look, the difference. Ayan. So, tatry pa natin maglagay ulit pa ng isa.
isang coat. Ay! Napakarani niya, napakarani. Runny, hindi na sa stop. And then po, saan natin. Yung talaga mga ito, see? Carrot lotion ay talaga namang maganda sa ating katawan. Ito pa, papuputiin ba tayo? Diba nakita naman kanina, sa unang lagay ko pa lang, sobrang maputi na siya. Ngayon, tingnan natin itong pangalawa. Wow! Nakikita niyo ba yung difference? Ayan! So, guys, ayan, nasabihin ko na sa inyo, legit itong product na ito. Talagang kung gusto nyo ng instant pampaputi, kung gusto nyo pumuti, ayan. So, ito na. Ito yung sagot. Pero, syempre, lotion lang to. Ibig sabihin, pag naligo tayo, o pagkatapos natin maligo, o pagbabasa tayo ng tubig, syempre, mawawala din siya, di ba? Ayan, tingnan nyo. Pagkakaiba. Ito yung wala, ito yung meron. Ayan. So, guys, proven and tested. Instant nga siya. Oh, tingnan nyo. Ito yung dati ko. Ito ngayon. Oh. Oh. Ayun. So, guys, kung nakita ninyo, ang difference between the two. Ayan nga yung sinasabi nila. So, gusto ko lang siyang itry at gusto ko ipakita sa inyo. Tunay nga siya. Ito ay para dun sa mga tao na gustong pumuti ng instant. Ayan, ng instant. So, yun. Ayun lang yung video natin ngayon. So, guys, itong video na to, itong lotion na ito, talagang legit nga siya. Nakapagpaputi talaga siya. Instantly. Ayan. Kung nakikita naman ninyo, di ba? Talagang pagka-apply ko pa lang, nang una kanina, nakikita mo na yung puti. And then, the second apply mo, ay, ang bango pati niya, ang bango niya. Promise. So, yun. Ayan, guys, oh. Ganda. So, nagustuhan ko siya. Bagay ito, guys, kasi, lalo na pag halimbawa gusto niyo mag-beach, diba? Kasi ngayon, dapat nga, bare months na, tag-ulan na. Pero tingnan mo, hindi masyadong maulan ngayon. Ang init ng ating bare months. So, ito, kaya ang iba marami pa rin nagbi-beach, diba? Kasi nga, ayun, so bagay ito, lalo sa mga, mga consciousness. Ayan, yung mga nako-conscious sa mga balat nila or gusto nilang mag-lighten yung balat nila, ayan. At saka, isa pa ang pinaka-importante na meron sa lotion na to ay yung sunblock. Sunblock, kasi yung sunblock, ito yung tumutulong sa atin, no? Alam naman ng lahat kung ano ang ginagawa ni sunblock, di ba? So, importante yon, lalo na kasi sa atin, sa Pilipinas, mainit talaga. So, yun. So, ayun lang guys, yung video ko for today. Ayan. So, napatunayan natin na okay nga itong si Carrot Lotion. Talagang sobrang 2 thumbs up ako sa kanya. Totoo nga. So, yun. So, kung gusto rin niyo siyang itry, so ito ay nabibili lang natin sa Watson, sa SM Store, SM Department Store, sa mga department store, sa Watson. Ayan, mura lang rin siya. Ayan, so, check nyo na lang siya, okay? So, ayun lang, sana nagustuhan nyo itong video nito. Ayun guys, sa lahat ng hindi pa nakaka-subscribe sa aking channel, please do subscribe. At kung nagustuhan nyo yung video ito, please leave us a thumbs up button. At para updated kayo sa mga videos ko, please tap the bell tiny button there para pag nag-post ako, ayun, magiging mano-notify kayo ng mga bago-bago nating updates. So maraming salamat sa panonood. Until my next vlog!